Good morning, good morning. Magwalis-walis muna tayo habang maaga pa. Guys, kung makikita nyo, kami ay nagre-ready na naman ang aming palayan. Nagpapa-hand tractor na naman kami. So ayan, meron na kaming taong inupahan. Malapit nang maubos. Ito na lang yung natira, oh. Ayan. Next month, magpapatanim na naman. Palayan na naman. Ito yung alaga kong pato. Dalawa lang sila dyan sa loob. Yung iba nasa labas na. At ito yung alagang baboy ng aking kapatid. At ito, oh, malalaki na. Baboy ni mother. Ito, hati kami. Ayan. Presko yung kulungan nila, guys, kasi yari lang sa sa mga kawayan at saka sa mga ritaso ng niyog. So ayan. Konting na lang, pwede na tong ibenta. Isang buwan pa ang pusog. Isang buwan pa, pwede na ito. I-dispatch ha. 2,000 years later. Hi guys, good morning. Hello mga ka-Tres Marias, good morning. Naglalakad ako guys. Papunta ako sa labasan kasi ako ay bibili ng isda. So nagpapatrabaho kasi kami sa aming palayan. Nagpapa hand tractor. So may pakain yon. Kami yung magpapakain kaya no choice. Bibili si Inday sa labasan ng isda. Ang oras 7:30 pa lang ng umaga. Pero napakainit na guys. So kailangan payong ako para hindi mangitim masyado si Inday. Ang hirap na taga-bundok ka na. Pangit-pangit mo pa. Kailangan maganda ka kahit taga-bundok ka, 'di ba? 'Di ba? So yan. Ayan guys, yung dulo ng Bulkang Mayon ng Albay, oh. Nakikita pa rin dito sa Sorsogon. Yung dulo na lang guys yung nakikita. Ayan, oh. Ang taas talaga ng Bulkang Mayon kasi hanggang dito sa probinsya ng Sorsogon, tanaw pa rin. Nakikita pa rin. So yun guys. Ito yung tuktok ng aming farm. Diyan sa baba yung aming bahay. So tara. Pupunta tayo sa sentro. Sentro ng barangay para tayo ay bibili ng isda pang ulam mamayang tanghali. So ayan guys, sa mga building na yan, oh. Building na yan ay manukan yan guys. Poultry farm. Tara, let's go na. Kasi malayo pa ang aking lalakbayin. Malayo-layo pa ang aking lalakbayin, guys. So ayan guys, galing na ako sa sentro, nakabili na ako ng isda at saka kung ano-ano pa. So ayan, ang layo, malayo yung aking nilakad, halos 1 kilometro. So ganyan guys, kalayo pag andito kami sa farm. So ayan guys, oh, ang layo pa ng aking lalakarin hanggang doon pa. Yan, dyan pa sa pinakababa na yan. Kaya tingnan niyo yung Tres Marias
Pawis na pawis na. Haggard na si Inday. So, ayan ang aking pinamili. Tingnan nyo. Yung aking pinamili. Isda, oh. Isda. At saka may pang-isnakan din mamaya. Titimpla ko ng juice. May sinapay. So, ayan guys. So, tara na at uuwi na tayo. So, ayan guys, naglalakad pa rin ako. Kalahating oras ako naglalakad. Bago makarating sa sentro, yun, balikan, mga kalahating oras. Ganun guys, kalayo yung aming farm dito sa Sorsogon, dito sa sentro. So, ayan guys, tingnan nyo yung mga damo dito, tuyo na dahil sa malakas yung init. Tuyo na. Kaya kailangan ni Tres Marias ng proteksyon para hindi mangitim at hindi maging negra. Bawas na guys yung aking taba. Natunaw na kasi ang init-init. Pawisan na ako. Daming pawis. So ayan guys, maraming salamat sa inyong patuloy na pagsubaybay lagi sa aming mga videos. Kahit ang Tres Marias ay nag-iisa lang lagi sa mga video. Tres Marias kami guys, pero ako lagi yung nakikita nyo. Siguro nagsasawa na kayo sa aking pislak, sa aking mukha. May tatlong nunal sa mukha, si Inday, Mitch. Ang pangalan ko ay si Mitchay Mishi. Real name, Michelle de la Cruz. Cousin ni Angelica de la Cruz. So, ganun yun. So, ayan guys. Thank you so much for watching. Sa hindi pa dyan nakapag-subscribe sa amin, mag-subscribe na kayo at pakipindot na yung bell button upang lagi kayong ano ba yun? Updated. Paki-click na yung bell button dyan para lagi kayong updated sa aming mga video. So, ayan guys. Thank you. Bye. Mua, mua, mua. Again, Tres Marias Farm. Thank you. So, ayan po mga ka-Tres Marias. Tapos na kami magpa-hand tractor sa aming palayan. Ayan yung mga itik, tuwang-tuwa. Lumalangoy sila.